morning guys, magluluto tayo ngayon ng chicken curry sa happy Sunday morning. Magandang umaga po mga kawagon. Ito po yung ating mga ingredients: bawang, sibuyas at saka luya. Yan, igigisa po natin yan. Kasama siyempre po yung curry powder. Ayan. At saka isang gatas na 140 ml. Ayan po, 140 ml na gatas. At saka ito po yung ating gata. Ayan. Ito rin po yung mga sili. Ayan po. At saka patatas. Saka kaunting carrots. Ayan. Nare-request po ito ng ating mga napis at pagluluto ng chicken curry. Ayan, halika na, magluto na po tayo. Ayan po yung ating kawali. Papainitin muna po natin at magigisa tayo ng ating mga sangkap o mga ribs. Ayan po, mainit na yung ating kawali. Lagyan na natin ng kaunting mantika. Natin yung ating luya para medyo lumambot ng kaunti. Dahil manok po ang ating luluto, kaya marami tayong luya pang patanggal ng lansa. Ayan muna po natin siya mga 2 to 3 minutes. Ayan po, dahil medyo luto-luto na ng kaunti yung ating luya, isasantabi po natin. Ilalagay po natin susunod yung bawang. Ito po tayo ng chicken curry Filipino style. Panlasang Filipino, lutong bahay. Ayan, kaya muna po natin ng mga 1 minute yung ating bawang para maluto. Kulay brownish. Ayan po, luto na yung ating bawang. Tabi natin sa luya. Sama natin doon. Tapos ilalagay po natin yung ating sibuyas. Ngayon din po, ayan na po natin na maluto siya. Tututoy ko. Ayan, luto na rin yung ating sibuyas. Halo-haloin po natin. Tapos ilalagay po natin ng susunod po natin ay yung ating chicken. Ayan po, inugasan na po natin yan. Nagigisa po muna natin ng sandali. Isang potsa po natin. Ayan muna po natin siya medyo maluto ng konti at yung tubig, mawala yung tubig niya. Ayan po, medyo haluin natin ng konti. Tapos takpan po natin. Siguro pwede na natin lagay yung gata sa ating chicken curry. Lutong bahay lang po. Hanggang po natin. Ayan, nalagay na natin yung gata. Ayan, lutong chicken curry. Tapos haluin natin ng kaunti. Antayin po natin siyang kumulo. Isama na rin po natin yung ating carrots para lumambot kagad, mabilis maluto. Ayan. Saka
yung ating patatas. Para pag lambot ng manok kasabay ng paglambot ng ating mga konting sahog. Haluin po natin ng konti. Tapos takpan na po natin. Ayan na po siya. Lagyan po natin ng black pepper o paminta. Ayan, haluin po natin ng konti. Ayan, lagyan natin ng patis pang paalat. Hatiin na natin. Natin ng konti at pagkatapos natin ang takpan. Ayan, after 3 minutes tingnan po natin kung anong resulta. Ayan, kumukulo na po siya. Haluin muna natin, tapos ilalagay na natin yung ating chicken curry powder. Ayan, lalagyan po natin siya ng chicken curry powder. Pampalasa kumbaga. Ayan. Tapos halo para ma-mix yung chicken powder, yung chicken curry powder. Ayan, ang kulay dilaw na. Nangangamoy na yung ayan muna natin kumulo. Ayan muna natin kumululi ng mga 2 to 3 minutes. Ayan, kulong-kulo na siya. Malapit na siyang mananghalian. Titingnan natin kung malambot na yung ating chicken. Ayan, pwede na. Pwede na. Yung ating patatas. Meron akong pot sa likod niya. Binabatukan. Ayan, malambot na rin. Pwede na. Tapos lalagyan natin yung ating gatas. Ayan, lalagyan po natin siya ng gatas pampalasa. 140 ml po. Ubusin po natin siya. Ayan. Chicken curry ala lutong bahay. Haluin po natin. Wow, ang sarap. Request po ito ng aming mga anak. Tapos ilagay na rin po natin yung ating sili, yung pang pabango. Malapit na po siya maluto. Sandali lang po ito. Again, haluin po natin bago natin takpan ulit. Ayan, takpan po muna natin ulit para kumulo siya ng mga 5 minutes. Tapos na siya. Malapit na siya maluto. Chicken curry. Simple lang palang pagluluto nito. Ngayon lang ako nakapagluto nito, guys.
Kasi misis ko talaga nagluluto nito. Requested din ng aming panganay. Lagyan po natin ng kaunting bitchin. Pero yung aking bunso po hindi naglalagay nito. Nag-aaral kasi siya ng culinary. Hindi ko alam kung bakit ayaw niya maglagay ng bitchin. Kaya ayaw ko mag-aaral kasi baka hindi rin ako maglagay ng bitchin. Ayan, haluin po natin. Ayan, pakulan muna natin. Ayan po, luto na siya. Ngayon po natin na lutong-luto na siya. Pwede na ready to eat na po. Ayan.